happy ako kasi tapos na ang aming pagliligpit. Sayang nitong tira. Gawin natin. Papunta kami doon sa pinapagawa nilang bahay. Ang anak ko gumagawa ng hopyang baboy. Hello, good morning. Good morning na ba? Ay, magti-12 na, magti-12 noon. Pang 4 days na namin dito sa bahay. Happy kami kasi homey na siya. Ito na mga nalinis namin. Ito na ang living room. Tapos, yung room ko. Yan na. Tapos yung, editing station ko. Tapos yung sa mga bata, katabi ko, ayan ang mga laruan. Tapos na, pati dito sa cabinet nila, okay na. Hindi na namin nilagay yung mga bed frame kasi lilipat din naman kami doon sa tunay na bahay na. Tapos dito, ha? Tapos ito yung pinag-iinitan ko talaga, yung dito kasi amoy dog. Ngayon ano siya, mabango na. Yung anak ko na ang mag-arrange ng mga plants niya dito para maging masarap mag-breakfast dito eh. Baka bukas magagawa na namin kasi ng ilang araw talagang hindi ko kaya amoy. Tapos itong mga salamin na linisan na sa mga windows, yung mga salamin. Kaya homey na. Ngayon ang anak ko ay nagluluto ng paborito ng manugang ko. Ang wow! Ano nga ang kuwan mo yan? Chili crab. Chili crab na super yummy. Tapos yan ang altar. Pero hindi, temporary lang naman yan. Kasi wala dyan si daddy. Doon na lang sa new house. Yan. Charap. Lunch tayo. Lunch time. Ayan, bumili niya ng anak ko kasi nag-sale daw. Testing natin kung maganda. Ngayon, eto, nag-e-edit ako nung pag-alis namin doon sa matagal naming tinirhan sa Taigong. Hello, good morning! Thursday na ngayon. Mag-isa lang ako dito sa bahay kasi interview nung apo ko sa school niya, sinamahan siya ng manugang ko. Tapos si Johnny Bell naman nag-work na. Work from home ngayon dito ang manugang ko. Sinama niya yung pati si Bunso, kaya mag-isa lang ako. Ngayon happy ako kasi tapos na ang aming pagliligpit. Inabot din kami ng 6 days. Kaya happy ako. Ito na ngayon yon. Ang office ng Niping. Okay na. Tapos, ito naman ang bathroom naming mag-apo. Ako, saka yung dalawa kong apo. Yan nga pala yung shower. Tapos, ito, toilet. Tapos, ito na yung living room. Tapos, ito yung room ko. Tapos, ito naman yung room ng mga bata. Tapos, ito naman yung kitchen. Okay na din yan. Ito nga pala, gift ito ng kapatid ko na nandito rin nakatira sa
kay Johnny Bell, nung birthday niya, decomposed ng kitchen waste. Everything daw dito, pwede. Pwede lang yun, siyempre yung mga buto. Ayan. Dito nilagay, kasi ito ang coffee corner ni Ping. Tapos yung sa coffee, dito niya nilalagay. Tapos ito naman yung altar namin. Tapos ito na yung inayos ko na mga plants ng anak ko. Ayan, diyan ko na siya nilagay para naman maging happy yung mga plants. Ayan. Kaya okay na, happy na kami. Kasi ito hindi na amoy aso, kaya ayan. Kaya yan ang update nitong aming newly rented house. At ito naman yung master bedroom. Lahat ng rooms dito, lahat ng bedrooms dito, hindi na namin nilagay ang bed frame. Kasi tatanggalin din lang namin paglipat. Tapos itong bahay na nirentan, andito ang walk-in closet. Tapos yan ang bathroom and toilet. Yan. Yan, lunchtime naman. Sayang nitong tira. Gawin natin, ano kayang magandang gawin? Gawin nating patty. Yan, malinis ang kamay ko, hanag. Hugas ako. Sana magustuhan ng mga apo ko. Ginawaan sila ng anak ko ng Play-Doh na made of flour para kahit isubo nila safe. Where's Nanay? At work. What, Carrie? I'm making a boat. What's that? A boat? I can see a bone. I see. Lala is bingi. A bone. Hello, good morning. Saturday ngayon, makulimlim. Ayan. Magwo-walking kami. Mamamalingki kami pero magwo-walking muna kami rito sa neighborhood. Ayan na. Bumalik ako, nagpalit ako nito. Kasi tumatagos yung lamig. Papunta kami doon sa pinapagawa nilang bahay. Pero hindi ko pwede ipakita kasi separate na video yun. Doon kami galing. Kasi yan, first na pagliko.
Nakita na namin yung pinapagawang bahay. Sabi ng builder, sa Monday pa mag-i-start na maglagay ng bricks. Pero ngayon nang dumaan kami, meron naman nadagdag na lagyan na ng antena. Pero yung katabi namin, ibang builder kasi yun. Nagbi-bricks na, naunahan pa kami. Pero hindi na kami gaanong mag-aalala kasi 6 months naman kami doon sa inuupahan. Tuloy kami sa pag-explore. Itong makuan lang naman to, diretso lang. Ito naman, ewan kung saan. First time namin, ewan ko ano ang nasa dulo. Kaya ayan, mga neighborhood namin, lahat pa nga nagpapagawa. Oh, doon ang pinapagawa nilang bahay. Tapos, eto na ang playground. Kaya, masaya ang mga bata. Tapos ito, para outdoor gym, mini gym, para naman sa mga adults. Ito naman yung parang mini gym. Tapos ito. Panglalaki. Oh, it's too heavy. Oh. Be careful of your feet, kuya, ha? Papunta kami ngayon sa friend nila, kay Ruby, na Bicol, may dugong Bicol din. Kuya. 5 little ducks went out one day over the hill. Ito na yung bahay. Yan, kami na lang mag-ina ang umalis. Naiwan na yung mga boys niya. Tamad. Kasi malamig naman, kasi tingnan mo ang panahon, oh. Parang katatapos lang magbagyo. May mga Pinoy dito. Walang mahirap mag-assume. Pupunta kami sa Woolworth. Paiksi dito lahat. McDonald's, Macas. Woolies, ay Woolworths, Woolies. Mag-grocery. Si Sabat. Every Saturday ang grocery. Baka sa sunod, pagka napalitan niya na ang fridge niya, pang 2 weeks na. Maliit. Kasi yung fridge niya, pang 1 week lang yun. Ayan, dyan kami sa Woolworths. Pwede daw lakarin, kaso may distansya din. Lahat naman pwedeng lakarin. Oo nga pala. Avocado, paborito ni Cass. Yan naman ang paborito ko. Pipili ako ng gulay. Flower bouquet.
vegetable bouquet. Baba kita kanina na. Luya, oh. $50 ang kilo. Sa Pilipinas, mura. Pang sisi. Yan, tama yan, belly. Yan, sulti. Yan, nandito na kami sa bahay. Magsisimula na akong mag-edit. Ang i-edit ko yung latest syempre. Ayan. Hello, good evening. Ko na. 5:30. Hindi pa evening kasi 5:30 pa lang. Ang anak ko gumagawa ng hopyang baboy. Ako naman, gagawa ako nito ng balon-balunan yung niluluto parati ng mother ko na mas napakasarap. Tapos ito, gagataan namin puso ng manok tsaka yung atay. Gagataan namin ng lutong Bicol.